Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Magnitude 4.5 na lindol tumama sa Central Visayas. Patong-patong naman na kaso kakaharapin ng nadakip na NDF consultant at 2 pang leaders. COMELEC, ipinatatanggal ang poster ng kandidato sa Malasakit Center. Mga kandidato pinaalalahanan ng COMELEC sa paggamit daw ng text messaging sa kampanya. Mga senador hindi daw matitinag sa budget meeting ng mga kongresista. Miscommunication lamang daw ng Kamara at Senado ang dahilan bakit nabibitin ang 2019 national budget. Dahil naman sa mga disadvantages na loan deal sa China, Pilipinas tiyak daw mawawala ng natural resources. Kaso laban sa China may magkakaroon po ng resulta ayon sa kampo ni Robredo. Kasong katiwalian isinampa laban kay dating Agriculture Secretary Alcala. At dahil po sa pamimeke ng annulment case, empleyado ng Cavite RTC Sibak. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon, mga suki, dahil sa issue lamang ng doble plaka? Repeat, matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon dahil po sa issue ng doble plaka? Magandang hapon po mga suki, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Asero para sa ating pandaigdigang broadcast dito po sa Leader News Philippines.
Tama po kayo. Ako na po ito si Errol Lacame. Ang ating programa po ay simulcasted sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po mga suki ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide tuwing alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon. Again, everybody's welcome sa ating pagkatanghal. Ang ating programa po ay pinalilipad na ng batayog ni Broadcast Officer Clarence Andaya habang nakalalay naman sa digital campaign si Earl Nico Dacame. At ready na pong umalalay. Makipagsabayan po ang ating mga Leader News reporters habang yung ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote. Ganon din po ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso and Carlo Reyes. Ang ating Creative Producer ay naka-remote ngayon. Ang ating mga telepono sa mga nais pong sumali ay 0927-494-2175 at 7365000. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines at mag-comment po kayo siyempre at i-share ang ating live video para mas marami po ang nakakaalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Matatalo ba ang mga kandidato sa pagkasenador ng administrasyon mga suki dahil po sa issue ng doble plaka? Yan po ang ating main topic this afternoon. Plus pag-usapan din po natin mga suki ang banta ni MNLF Chairman Nur Miswari na kapag hindi daw po natuloy ang federalismo sa bansa natin, siya daw po ay magdedeklara ng gyera. Isa pang importanteng dapat pag-usapan natin sa hapon pong ito ay kapag natuloy ang federalismo at ang share po ng tax sa mga states, sa iba't ibang estado na malilikha po ng federal state. Di po ba? Kasi hahati-hatiin ng Pilipinas. Sisibak-sibakin ng Pilipinas into several states. Ayan. Ang sharing po ng revenue ay sinasabi ay mas ibibigay yung maraming share o mas malaking share sa federal state kaysa po sa national government. Ang tanong, kung matutuloy na po ang federal state, paano po makababayad ang national government sa trilyong-trilyong utang po sa China? Kasi kunti na lang matitira ka sa national government at yung bigger chunk of the revenue will be given to the federal states. Maganda ba bang pag-usapan yan? Magandang pag-usapan po yan, honestly. Alright, unahin po muna natin mga suki ang mga importanteng reports. Puntahan muna natin ang Senado. Cha-cha, malabo daw kapag ipinilit. Narito po ang detalye ng report. Hatid na sa atin ni partner ni paring Jojo Sikat live mula po sa Senado. Paring Jo, go ahead. Naniniwala itong ilang senador na kung ipipilit ngayon malabo ng makalusot itong pagbabago ng saligang batas sa bansa o yung pagsusulong sa charter change sa pamamagitan ng pagsusulong sa federalismo. Ito yung magkakaisang reaksyon ng mga senador matapos na aminin ni Pangulong Rodrigo Duterte na sinabi sa kanya ni Moro National Liberation Front Founding Chairman Nur Miswari na magkakagulo kapag hindi natuloy ang isinusulong na federalismo. Ayon dito kay Senadora Cynthia Villar, hindi ganun kadali yung pagbabago ng saligang batas o itong charter change. Pinuna pa ni Villar na hindi maaring mapalitan ng kasalukuyang forma ng gobyerno nang dahil lamang sa pananakot ng isang tao. Iginit pa ng Senadora na tanging ang Kongreso lamang ang maaaring magdesisyon sa pagbabago sa batas at ang taong bayan sa pamagitan nga ng plebisito. Ipinunto pa ni Villar itong mga nagdaang mga administrasyon na nagtangka sa pagsusulong sa pagbabago ng saligang batas, subalit lahat sila ay nabigo. Aniya ng Senadora na kung ito yung tatanungin, mukhang maayos naman ang kasalukuyang forma ng gobyerno o yung kasalukuyang konstitusyon ng bansa. Ayon kay Villar, alam mo, ang pagpapalit ng form of government, it's decided by Congress. So,
Hindi pwede na may isang tao gusto federalism, matutuloy yung federalism. Hindi ganon. At alam nyo, ang mga Pilipino medyo takip sa pag-change ng form of government. Many presidents have tried to change the form of government of the Philippines and they all failed. Kaya medyo mahirap yan. Mahirap ipangako yan. Hindi naman masama yung ating form of government, di ba? Maayos naman tayo. Hindi dapat tayo tinatakot ng ganyan. Sa panig naman itong Senate President Vicente Tito Soto III, nauna nang sinabi nito na hindi ganong kadali yung gawin ang pagbabago ng konstitusyon. Sinabi ni Soto sa Kongreso pa lamang ay pinagtatalunan na kung anong sistema, kung kon ba o kon-as ang gagawin dito. Inaalam pa rin aniya kung may mga term extension bang nakapaloob sa probisyon ng isinusulong na federalismo ng administrasyon. Ayon kay Soto, diba? Ganun eh. Pero once constitution ang ginalaw mo, hindi madaling i-repeal yan. Ang batas madaling i-repeal. Matagal din process. Pero constitution, lilipat mo bigla. Ano? Just because one man says so, I don't think we should put a lot of weight. muling nabuhay ang usapin sa Chacha matapos nabanggitin ng Pangulo ang pagbabanta ni Ms. Suarez sa kanyang naging talumpati sa isang rally ng mga senatorial candidate ng PDP Laban noong nakaraang linggo. Ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo, sa report na yan. Actually, marami pong nagre-react tungkol po sa banta ni Normie Suarez, nakasama din ang Pangulo na nagkwento na may banta si Normie Suarez. Tungkol daw po sa, yun nga, kapag ka hindi natuloy ang federalismo, ay magdideklara ng giyera si MNLF Chairman Normie Suarez. Pero the following day, sumagot naman po yung MILF, hindi nila susuportahan ng giyera ni Normie Suarez. Ayan, so pag-uusapan po natin yan sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, mga suki. Magandang hapon po muna sa mga taga Muntinlupa City. Marami pong nangyayari po dyan sa Muntinlupa City na dapat po ay napag-uusapan din sapagkat alam niyo po, napakahalaga ng mga impormasyon na dapat ay totoong na ipababatid sa taong bayan at yung taong bayan po ay nakakapag-communicate sa bawat isa at mga tamang desisyon ang nangyayari dapat, di ba ba? At ang gobyerno, ang mga naglilingkod at ang taong bayan po ay nagkakatulungan. And that is the secret of a very successful governance, lalo't kapag okay ang namamahala. Ayan, mamaya pag-usapan natin yan. Samantala, Unity Ride, dinagsa ng libo-libong riders sa kamay nilaan. Mga leader iginit na hindi ligtas ito. Hindi ligtas yung doble plaka sa mga motorista. Report at detalye ng balitang yan hatid sa atin ni kasamang Mike Francisco. Yes, Mike. Magandang hapon kay Errol at sa lahat nanonood ng Pinoy Extreme Leader News Philippines, Kamaong Asero. Narito tayo ngayon sa White Plains kung saan nagaganap ang Unity Ride ngayong linggo, araw ng linggo, March 24. Ayan, sa estimado ko, sir, sa dinami-dami ng mga taong pumunta rito, nasa 50,000 to 60,000 based on my estimation. Kasi sir, as of now, no, yung dulo nito nasa tawag dito C5, tapos ang ulo nito nasa Ross Boulevard na. So ganun karami mga umattend dito sa Unity Ride kontra Doble Plaka. Panoorin natin to. Buong pwersang pinakita ng Riders Group sa pamumuno ni Jobert Bolanos, Chairman of Motorcycle Rides Organization, Rod Cruz, Chairman ng Arangkada Riders Alliance at Head ng Regulatory and Public Affairs ng ANCAS na si George Noriega.
Umabot sa 75,000 riders sa Metro Manila at 125,000 riders naman nationwide ang nakiisa sa Unity Ride kontra doble plaka o pagkondena sa Republic Act 11235 o Motorcycle Crime Prevention Act of 2017 na akda nila Senator Dick Gordon at Tito Soto na pinirmahan naman ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Kahit buong suporta ng riders community sa Pangulo, mariin na tumututol ang karamihan sa batas na ito, lalo na sa mataas na multa at diligtas para sa mga gumagamit ng motor. Plate number flies away from the rear of the motorcycle, flies towards pedestrians, it hits a pedestrian. Let's say it hits a car. If it hits a car at the right angle, kahit nag-glass windshield yan, I tell you, a small rock can crack a windshield. A plate, once it flies, it's a projectile. It can crack your, not just crack your windshield, go through your windshield. Angkas has always been, our advocacy has always been safety from day one. So I just correct, this is not the first time we came out against doble plaka. Identification of the biker or the motorcycle is okay. We're not saying naman no that let's lessen the ways to identify it. All we're saying is don't make it unsafe. Yun lang. Kasi alam niyo naman, di ba? Pinapatikos yung angkas forever na hindi daw safe. Tapos gagawa kayo ng batas na papatay ng tao. So parang, di ba? That's a little bit of there's a little bit of hypocrisy there. So, we've always been in support of the riding community for safety. That's never changed. That's always been our advocacy from the very beginning. And this is not an angkas issue. This is a riding issue. Everybody, private, or pang-trabaho, lahat may stake dito. Good afternoon po. Mike Francisco po from Leader News Philippines. Ask ko lang, sir, yung sa mga riders, alam po na natin kung gaano laki yung suporta nyo dun kay President Duterte during that time na nangangamba siya, and then yung mga activities niya from previous years, full support po kayo sa kanya. At distance na pinirmahan niya yung law na to, do you think may amor pa kayo sa kanila? We haven't thrown out our support to the good president, even though yung medyo sabihin na natin medyo hindi nga yata nabasa na to consider that he is a president and a rider per se. But still, I know our good president is nandyan, makikinig pa rin yan. Lalo na mga katuguyan, mga tinatawag natin, the pack mentality of the motorcycle riders will always be there. I would like to add, it's hard for us to actually say na he didn't read it before he signed it, but there is a possibility. But I think, ang gusto lang namin sabihin dito is, number one, nasaktan ka. Okay? Mabigat ang loob namin, masama ang loob namin. Sabi niya sa doble plaka? Mahirap eh. Maraming madidisgrasya nun. Sa sobrang laki. Madidisgrasya po at saka po mahal siya. May mensahe ba kayo sa mga senador na pumasa nito? Sana po sa mga senador na nagpasa ng panukalang ito, mag-isip-isip po kayo. Napakahirap po ng buhay naming mga mahihirap. Tapos, dodoblihin niyo po ang plaka. Ang aming mga asawa ay nagmamaneho at nagtatrabaho gamit ang motorsiklo. Paano po kung madisgrasya sila? Sa gamit na plaka na malaki sa unahan. Pagka po may hangin na sumasalungat sa kanila, baka po lumipad yung plaka, tumama sa driver, sa motorista. Yun lang po sana. Pwede namin malaman muna yung pangalan ng grupo niyo. Ang grupo ko po mismo is itong binuo namin is United Riders of Caloocan. Ito po yung grupo para sa Caloocan lang. Nasa 56 Club, and mother group ko po is Maldives Riders Club. Sir, ito yung kayo yung mga grupo ng marshal ngayon na naka-assign dito, sir, no? Yes, sir. Kami po yung na-assign bilang head marshal. Dalawa po kami dyan para kaso hindi nga kinaya na sa sobrang dami. Hindi talaga kaya. Sir, mayroon po ba kayong mensahe sa mga senador na gumawa ng batas na to? Doon po, syempre po kay Senator Gordon and sa lahat po ng pumirma
Sana naman po kung gagawa kayo ng batas, basahin at pag-aralang mabuti. Naniniwala po kami na alam naman ninyo ito dapat at yun pong hindi pirma lang ng pirma. Dapat po kumontra din naman kayo doon sa mga kasamahan nyo dahil kami simpleng mamamayan lang, binasa namin ang nakasaad sa batas. Napakarami pong hindi tama at hindi dapat na naipatupad ito at hindi dapat na pirmahan. Yun lang po. Mula rito sa Manila, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Marami pa tayong mga balita, mga suki sa pagpapatuloy po ng palatuntunang Kamaong Asero live sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.